Opisyal nang inilabas ang 2025 income classification ng 20 local government units sa La Union. Batay po yan sa pagsusuri ng kanilang average annual regular income sa nakalipas na 3 taon. Sa kabuuang tala, 13 munisipalidad o 65% ang kabilang na ngayon sa first class category na kinabibilangan ng Aringay, Caba, Tubao, Burgos at iba pa. Tig-2 munisipalidad, 10% bawat isa ang nasa second class, third class at fourth class classifications. Kapansin-pansin din ang pag-angat ng nag-iisang lungsod sa lalawigan, ang San Fernando, na mula sa third class ay naging second income class component city. Indikasyon ng pagtaas nito ng kita at mas pinaigting na kakayahang pampinansyal. Sa 20 LGUs, 13 ang umangat ang income classification, samantalang 6 ang nanatili sa kanilang dating kategorya tulad ng Bacnotan, Balawan, Santol, Luna, San Juan at iba pa na nananatiling first class municipality. Ang income classification ay nagsisilbing mahalagang batayan sa pagtukoy ng kakayahang pinansyal ng isang LGU na nakaaapekto sa pagpaplano ng budget, pagpapatupad ng mga programa at paghahatid ng mga pangunahing serbisyo sa mga residente. IFM News. IFM News. IFM News.